Hello mga sir, ngayon magbabaklas tayo ng Mio Sporty natin, yung panggilid niya babaklasin natin. Yan. Magtanggal mo na yung tornilyo, tanggalin mo na yung crankcase. Cover, saka yung crankcase. Yan. Ngayon babaklasin ko siya kasi meron nung narinig na tumutunog. Pag galing ka sa menor at magsisilinyador ka, yun. Ang may napalo. Ayun, duda ko sa ano yun, sa slider o kaya bola. Yun lang naman kadalasan eh. Kaya yan, titingnan natin. Ito yung luma kong bola. Yung, nagpad kasi diba ako ng ano, pulley set, yan, palit akong bola nun. Kaya yung luma, tinano ko, tinabi ko. Ito yung ngayon, may tama yung bola. May tama na. Puro kanto na. Combination to eh, ano ata to, 10-12? 10-12 ata ito eh. Option 1. 10-12. Ito yung backplate niya. May gasgas. Oh. Lahat merong gasgas eh. Hindi ko alam paano niya nakuha eh. Paano siya magagasgas. Bilog naman yung bola. Para gasgasin niya yung backplate. Diba? Hindi ko alam paano niya nakuha yun. Lahat merong ano eh. Gasgas. Lubog siya eh. Parang nagasgas talaga siya eh. Kinayot. Saka pansin ko lang sa slider ng ano. Sun Racing. Ang bilis lumuwag. Saka ang slider ng Sun Racing mas mahaba kaysa sa stock. Sa stock na slider ng Yamaha. Ayun, yun yung slider niya. Ang ano. Ang luwag. Buti meron din ako natabi yung tatlong ano, slider. Bago kasi yung ano ko eh. Bago yan eh. Yung pulley set. Ito naman yung pulley natin, Sun Racing. Yung pulley pin ko nga, medyo ano na eh, gas-gas na eh. Medyo may kalug na yung pulley sa kanya eh. Kaso wala naman akong mabilan dito sa amin. Kaya pinagtsatsagaan ko muna. Pero may konting play eh. Alam ko hindi pwede yung may konting play na ganun. Ayun yung ball ramp niya. Okay naman. Okay naman ang kanyang ball ramp. Nga pala guys, naka ano na to. Naka 1K RPM na to na center spring. Gumanda rin nung nagkabit ako ng 1K center spring eh. Gumanda arangkada ko eh. Tumaas ang RPM niya tapos mabilis ako maka 60. Tignan niya guys, ito yung ano niya, slider. Mabilis, ang ugana. Ito naman yung stock na slider, yung kulay itim. Tignan niya, may kli. Pero mukhang wala naman siyang problema. Kahit maiksi siya. Yan guys, ha, tingnan niya maiksi talaga siya. Pero wala naman siguro ang apekto yan sa performance. Yun muna ang gagamitin ko, yung luma ko na stock na ano, slider. Kasi yung Sun Racing na slider, wala eh. Ang luwag na eh. Saglit pa lang yan guys, wala pang isang taon yan. Mga 2 months pa lang yan. Ganyan na kaagad. Ganyan ang kagat. Ayan, may konti yung uga pa rin. No choice na, okay na yan. Ganyan na talaga. Ayan ang gagamitin natin, yung stock na slider. Saka yung luma nating fly ball. Kombi na ata nun, ano eh. 12-13 na ata yung bola na yun. Ayan, no choice na eh. Gagamitin ko na. Itong isang pulley naman na to, RRGS. RRGS yung isa ko. Yung luma yan eh, luma ako. Parang medyo mas malaki nga yung RRGS na pulley kasi sa Sun Racing eh. Parang mas malaki siya. Hindi naman natin pwede gamitin yung backplate ng ano, Sun Racing sa RRGS kasi ano eh, parang medyo maliit yung backplate ng Sun Racing eh. Sa RRGS
Kaya pag bumuka siya, kumakanto yung bola. Medyo lalabas. Kumakanto. Kaya may sira kagad yung bola. Kaya hindi siya recommended na ano. Backplate ng sanang galagay mo sa RRGS. Saglit lang ang buhay ng bola. Hindi tatagal. So yan guys, kakabit ko na tong pulley na to. Pagtsatsagaan muna natin to. Kasi bago lang din to eh, sayang naman yung pera ko. Bago lang to eh, wala pa tatlong buwan to eh. Grabe talaga to mga aftermarket na to. Sasaglit lang. Sasalpak ko na yung pulley ko. Salpak na natin yan. Yung nga pala, meron akong ano, pulley washer. Gumawa ako ng pulley washer ko. Isa pa sa mahirap hanapin yan dito sa amin, pulley washer. Wala akong mahanap. Nakita niya, medyo malaki yung pulley washer. Gawa ko lang yan eh. Saka ang belt natin, ano, 5BB. Naka 5BB tayo na belt. Pagandaan kasi sa 5BB, ano siya, mas maiksi siya kaysa sa 5DL. So, masasagad niya yung pinakataas niya, masasagad niya. Hindi katulad pag 5DL, pag worn na siya, yung gamit na, yung gamit na ba? Diba, naglulusin siya, medyo lumuluwag. Ngayon, hindi niya nasasagad sa dulo. Kaya mas maganda sa 5BB. Pag na-worn na, worn na yung belt mo, sakto lang. Sakto lang yung ano niya, haba niya. Yan, kabit na natin yung pulley ko. Pulley natin, stock lang. Yan. Ito niya. Bukang-buka yung ano ko. Pulley. Pulley ko. Bukang-buka siya. Kasi dalawa yung pulley washer niyan. Dalawa yan. Yan, kabit na natin yung drive base. Saka yung washer, yung nut, 17mm na nut. Yan. Yan guys, kabit nyo na. Pag nakabit nyo na, ingatan nyo lagi yung ano, ngipin ng crankshaft. Malaking trabaho yan pag nabungi. Lagi nyo check kung kumagat na ba yan. Check yung ganyan. Kung kumagat na sa ngipin. Para safe ang ano nyo, sigunyal. Yan. Pag nakabit na yan, higpitan mo lang, tukuran mo, kung may white tool ka, yun, maganda. Pero kung wala, tukuran mo lang dyan sa may, sa likod ng ano, pulley. Yan, makita nyo. Angat na angat yung belt ko sa torque drive. Kasi dalawa yung pulley washer ko eh. Yan, angat siya. Tapos naka 1K RPM tayo na ano, torque na center spring. So yan. Pandarin lang natin, tingnan natin. Nandun pa rin yung iingay niya pag ano, nasa minor ka tapos sire-rebel parang pumapasok. Parang naiiwan yung pulley pa. Pero ano yun eh, yung slider lang talaga yun. Pag napalitan yan, okay. Saka bahala ko na rin mag arrested na pulley set. Pangit lang sa tracing. Try ko mag arrested.
salamat sa panonood, no. Sa next video natin, mag-upgrade tayo, papalitan natin itong panggilid ng sporty natin na dilaw. Bulok eh, ang pangit eh. Pangit na Sun Racing, sayang lang pera. Pabago-bago pa naman. So yun mga paps, pasensya na kung marami yung motor ah. Grabe talaga, sobrang dumi dito sa amin. Ulan ng ulan eh, kaya sobrang putek. Eh, napag-isipan ko lang baklasin, eh, gawa ng may tunog. Eh, hindi naman nawala. Eh, papalitan na natin ito ng ano, RS8. So yun paps, maraming salamat. Salamat sa inyo mga boss ko. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Peace.